So, mag-discuss tag regenerative cycle. So, muna itong first stage, ang regenerative cycle with open heater. So, sa atong cycle natay boiler, natay turbine or engine, natay condenser, pump, open heater, and another pump. So, as we can see here, sa boiler, padulong sa turbine muna itong state 1 or point 1. Next, sa point 2, turbine, padung sa heater, dayon muna ang point 2, dayon sa point 3, turbine to condenser, then point 4, condenser to pump, then point 5, pump to open heater. Then at point 6, open heater to pump, then at lastly, point 7, pump to boiler. So sa boiler natay QA na mosulod, sa turbine natay WT, sa condenser natay QR, then sa pump we have WPC and WPBF. So sa pagbuhat og TS diagram, unahon nato ang boiler, kani boiler. So ang boiler sa TS diagram kay diri sa taas na part na mo ni ang boiler. Tubot nga boiler. Then kay nisaka man na ang boiler padung sa turbine. Muna atong turbine dire, which is the point 1. Then muna ang padulong sa condenser, which is then dire natay open heater. Muna dire ang part sa open heater. Dayon ang kaning 1, 2, 3. Kaning 1, 2, 3 mo ni ang work turbine 1, then mo ni dire ang work turbine 2. Kaning nga part mo ning work turbine 2. Then next kay we have 3 to 4. 3 to 4 which is here, which is the condenser nga part. Mo ni ang condenser nga part. Mo ni siya ang 3 to 4. So 3 and dire kay 4. The next, after sa 3 and 4, we have the pump, which is 4 to 5. So, dire ang atong pump. Dire. So, muna, straight ang pump. Then, 0.5. So, this will be our 0.5. Then, connect kaya nato siya sa open heater. Kay, makita man nato ang connect ang pump sa open heater. So, ato na siya i-connect. So, pag connect dire, pag abot dire, this will be 0.6. Kay, after dire mo ni atong 2, di ba natay 2 dire, then natay 5, natay 6. So natay nag-abot si 2 padulong ni 6 ug si 5 padulong ni 6. So next, another pump na pod, natay another pump dire. So buhat na po tag straight line. So nahiwi. Buhat na po tag straight line, and this will be our 0.7. Then, ato na siyang i-connect pa doon sa boiler. So, here, kaning 4 to 5, mo na yung atong WPC. Itong work pump on condenser. Ang atong 0.6 to 7, mo na ang work pump sa boiler feed water. So, mo na siya. Dire, 1, boiler. Dayon, 1 to 2, kani 1 to 2 turbine engine, then 2 to 3 kani 2 to 3 kay work turbine 2, then 3 to 4 mo niya tong condenser. Dayon 5 to 6 mo niya tong 4 to 5 mo niya tong pump work. Then ang atong 5 to 6 ari niagi sa open heater, niagi siya sa open heater, which is this, itong open heater. Dayon lastly 6 to 7 mo na itong pump, then 7 to 1 which is the boiler. So ang direction ani niya padulong didto, dulong ubos. Ang kaning open heater is padulong siya dire, padulong siya didto, padung sa boiler. Then kani pod padung ubos, kani padung didto sa pump, which is here. Condenser padulong sa pump, then pump padulong sa open heater,
ana. Then pump padulong sa boiler. So next, magmass sa mga mass. So here we have sa 1 to 2 are. Wait. So diri sa tong boiler natay MS, natay mass sa steam. Along the line along the arrow day. Dayon pag abot diri MS gyapon siya kay wala man siya lain mass kasugat. Tas here sa atong open heater, this will be our M1. Here, kani mo na tong open heater. Mo na ang atong open heater kani padong diri which is the M1. Next, diri sa kaning sa point 2 to 3, this will be our M2 or M2 which is equals to MS minus 1. Okay, dire na mag-abot si MS ug si 1 dire. MS minus 1. So, there is a condenser, MS minus M1, nagyapon na. There is a condenser, MS minus M1, gyapon. Tapos, pag abot diri sa WPC, same ragyapon, MS minus M1. Pero, pag abot na diri sa between 6 and 7, mahimo na lang siyang MS. Kay, anak na siya, nag-abot siya dira sa 6 ug 7 kay MS minus 1 kani MS minus 1 tas na ay padulong nga 1 diri nga point nag-abot sila dira. So imo siyang plusan og M1 kani si M1. So ma-cancel si M1, mabili na lang si MS. So muna diri MS na lang. So mo na dito atong TS diagram, kompleto na. So analysis na ba ta? So, analysis. So, at boiler. So, kani atong boiler diri, which is kani boiler na to, we can see nga naa diri sa MS. We can see nga na MS diri sa MS. So, ay bugo. So, atong boiler sa atong boiler na atay QA, di ba? Ayuday, kalimot ko butang. So, diri sa tong boiler na si QA. Diri. QA. Sa WT, kay kani, WT1. Then, WT2. Then, sa atong condenser, we have the QR. Kani. QR, which is this one, QR. Next, sa atong 4 to 5, yeah, WPC and WPBF. So, atong boiler analysis ta. Sa atong boiler, we have QA, this one, QA, which is equals to QA equals to MS. As we can see, naatay mass dire. I-times na nato siya sa enthalpy nga naa sa taas minus sa enthalpy nga naa sa ubos. So, H1 minus H7. Like, kana, MS, H1 minus H7. Kaya mas taas man sa M1 kasi ni H7. So, ano siya, H1 minus H7. Or, like, makita na to diri, si MS ni gawas, si H1 pod ni gawas diri, si 0.1. Diri, si H1, ni sulod si H7. Ano siya. Next, we have the work turbine 1 ug si work turbine 2. So, ano na siya, si summation of work turbine equals to work turbine 1 plus si work turbine 2. Kana. So, WT. So, sa ato makita sa work turbine 1 na to, natay MS, kani MS. So, natay mass nga MS, then natay enthalpy nga H1 o H2. So, kinaman sa taas gyapon sa H1, ato na siyang EH1 minus H2. Noon na siya pagkuan ba sa shortcut rin si MS na mass ni agi diri which is MS plus si H1 minus si H2 plus sa atong WT2 which is 0.2 ug 3 we can see nga naatay MS M1 ay MS minus M1. So ito is what? MS minus M1.
Tapos, yung enthalpy which is si H2 o si H3. So, mas taas man sa H2. So, H2 minus H3. Okay, mas taas man sa H2. Kaysa na H3. So, next, muna ni siya ang final. Next sa condenser which is kani. This is the condenser. So, condenser which is we have the QR. So, QR or heat rejected na ang QR. Heat rejected. So, as we can see sa QR, naatay mass na muna ang mass sa kung ano QR sa condenser. So, naagya punta MS minus M1. MS minus M1. Tas, natay enthalpy nga si 3 ug si 4. So, H3 minus H4. Kana siya. So, si mass nga ni sulod times sa enthalpy nga si H3 minus ni H4. Muna si QR. Next, we have si work pump na ba. So, the summation of work pump kay equals sa WPC plus WPBF. So, atong WPC kay so, kani mo niya itong WPC which is the work pump on condenser. So, we can see ang mass nga naa sa atong work pump is MS minus M1 gyapon kay wala may laing mass nga nagasugat niya. So, dili ra siya mausab. So, MS minus M1. Thus, as we can see, mas taas na diri si 5 kaysa ni 4. So, H5 minus H4. Kaya naman sa taas sa H5. Yeah. Naman sa ubo sa H4. Pero, muna siya, na. Pero actually, naani siya kanang kuan katong energy in equals energy out nga method. Pero, para mas madali, nanira, matamatahon na na to. So, muna niya itong WPC. MS minus M1 times H5 minus H4. Next, we have sa WPBF or work pump on boiler feed water. Kani nga part. So, we have WPBF equals, unsay mas nga ni sulod diri? Diba sa MS? Si MS na lang. MS na lang kay, diba natin, MS M1 diri, tas si M1 po padulong diri. Inag-abot nila diri nga point, wagtang si M1. So, ang mabilin si MS. So, we have MS times, mas taas si H7. So, H7 minus H6. Taas man si 7, tas nasa ubo si 6. So, MS times H7 minus H6. So, therefore, ang atong summation sa WP, sa atong work pump is MS minus M1 times H5 minus H4 plus MS times H7 minus H6. Muna siya. Muna itong final na kuan kani. So, next, mag energy chargeable. Magklaro ra. Pose for a screenshot. So, next, we have the energy chargeable. EC, energy chargeable. So, sa pagbasa sa itong EC, mo ni ang enthalpy na nisulod sa turbine, kani, ang enthalpy nga nisulod sa turbine, which is ang 1, wait sa, ano yung formula sa AC? Enthalpy nga ni-enter sa turbine minus enthalpy nga ni gawas that leaves the open heater. So, muna itong open heater kani. So, we can see ang ni-leave here kay si wait sa. So, therefore, enthalpy nga ni-enter sa turbine, which is si, asa man, si H1, kani, si H1. So, si H1 minus si, ang last nga ni-leave sa open heater, muna tong open heater, which is si 6. Muna siya may last ni gawas diri, which is si H6.
And ilang mass, since we can see nga, ilang mass is both ms. Si H6 na ms, si H1 po na ms. Therefore, atong EC kay, muna itong EC, ms H1 minus H6. Or kung sa TS ta magbasa, ana ra na siya. EC, ms times kani. Diri nga side og diri. Ana dyan na siya always. Kana. Mag-abot na siya dira. Sa diri og diri. So, H1 minus H6. So, mauna na siya. Yan katong IE. Sa to ICTE. Mura ng work net over QA. Or which is ang work net kay work turbine o work pump over QA times 100. So, that's all. Amot, nasabtan na ba to? Lisod man i-explain.